Batuan apa dulu? Ako ni payunon ni. Wala kayo batuan. Insod. Sa Martins ka magpupulang ka na. Diyan lang sana. Lang sana ang bato. Mga hinimo. Pili lang mo diyo, dagan kay ring mga hinimo. Wedding ring. Design, wapo kayo. Design mo, order ya. Okay, order mo. PF lang mo dire. Hop. Sumpay na sumpay. Sumpay na? Limpyuhan ra? Training lang. Limpyuhan na din. Sino aron? Tanaw na to. Vlogger ba lang? Oh, may tigilpyo. Agay kag silaban. Tunok tanan buling. Ana din. Daob. Pwede ra din da kuan na ukod kag lukay ba imong dauban bitay. Ito, toslo din mo sabaw, sinaw na. Sinaw na to sa resulta ni, masinaw ng dauban naman na. Sundang imuhang dauban, ay kalawang man. Dili man. Sinaw na to, tingnan. Masinaw bagyod. Kita niya po niya finish ano. Klasik na mo yung mga guba diyang mga pintas o sing-sing. Anhin mo rin sa daw ko kay naadir yung tirador mga bangitan na yun. Nagulang na ni tinira ng lawan. Kaya ng natiro. Bata pa ni sa mga nagapagbuhok karon mga sinaw na gamay. Wala gamay puro na lang yung kuan panit bilin. Pangalan sa statio. Ano lang pa dere. Tanawa ninyo ng ay, wala nang kukubantag itoslo ng day sabaw. Oh, pangalan. Smith budget din. Yan na. Lagi tosluan. Una sa ginamos. Pag-limpyo ni pag. Amo na panglimpyo nila. Pakita na niya ang finish product. Na to puti man to ganina. Color ba ni? Black ka rin. Ay, sinaw niya, balaro kayo. Iyo na doon eh. Dauban sa. Mau gitu ketik finish. Kena siya. Kitaan kayo ninyo ang tawana. Para ninyo kan palimpyuhin na yung kuko. Yung kuko nga matayaw na kayo. Pagnusan na yung steel brush, limpyo na. Nasa Vivo na, B29. Sinaw na kayo. May ngipon na ngilo. Pwede ka po. Gana, hawad kayo na munus-nus. Oh. Sinaw ganito. Sige, resulta. Berasa dari mayo. Salah narita ng doon din o ano man day. Smith layan na narita si Jesus day. Pistil na. Pistil na. Kari na. Wala na yung rocket. Wapo panis mamulkit. Ito bawa ni, gagaan man.
mamulkit ka, dumugon man mong ligid, pating dagkuhan. Kita gay kong katong mamulkit ay bata na, nabalikan mo sa libot, pating hilakaw eh. Murag di mo hilom ba? Gaan man, init. Puti naman. Oh, puti na kayo. Ano po? Ay pasumpay. Nalimpyo na kayo. Ilaw-ilaw na yan. Ano, puti na. Palangos lang ako ngayon. Lumaga. Kung padungan ka ng ilang ano yun. May dito na trabaho, dito tayo. O kargador ka, di ka pwede dire. Oo ah. Purok mo kamot na, gagmay kayo. Sinaw na tayo. Hindi na. Ade! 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 Pang di inusan kong pindan. Kay Chef Dili, manatin. Chef Dili, yun yun. Oo nga na eh. Kaya malay mo, Mura na ito yung nandiya. kung may design na mong pindan kin, baki. Kuha na. Sundahon ba no? Sundahon ba di na? Ay, finish plaga. Oh, finish na eh. Finish. Ano to? Wala na sa ulit. Sinawa na kayo eh. May isulta sa silver. Silver. Resulta ni gawas na yung kolor. Ay iluho na. Sabi sinawa na kayo. Utang isa. Ah. Pwede na kama namin. Sinaw na tayo. Oh. Mata, boss?